Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, buhay probinsya muna si CNS Vlogs PH. Nandito ako ngayon sa aking Munting Bukid Part 2. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Nagtanim din kami dito ng mga rambutan. At ipapakita ko rin sa inyo. Ayan, maglilinis tayo ng mga saging. Tatanggalin natin yung mga tuyong dahon para gumanda ang ating mga tanim. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga tanim namin ditong pili, mga paminta at napakadaming Madrid di cacao dito. Ayan, ipapakita ko sa inyo at balang araw mataniman natin ng mga paminta. Ayan, ito yung aking Munting Bukid Part 2. Ayan, mapapansin nyo ang daming nakatanim na Madrid di cacao. Ayan, may mga tanim na rin tayong paminta dyan. Kaya lang hindi pa rin kasing dami. Ayan. At balang araw tataniman din natin ng mga paminta yan. Ano? Ayan. Nagtanim na rin kami ng rambutan dito. Ayan. May mga tanim kaming rambutan. At punong-puno ng saging ito. Ayan. Maglilinis tayo ng saging mamaya. Ayan. Mapapansin nyo. Yan. Yung iba napakadumi pa. Ang daming tuyong dahon. At yung iba naman, ayun oh, halos malaglag na yung pinakabunga niya. Yan, dadali natin yan sa Manila. Pasalubong natin sa mga kapatid ko at mga kaibigan natin, mga kapitbahay natin sa Metro Manila. Ayun, yung aking katiwaldas, naga-grass cutter. Ayun, dalawa silang naga-grass cutter. Ayun oh. Napakadamo na dito ngayon. Ayun yung isa. Ayun. Dalawa silang naga-grass cutter. Ayan. Yan, ililibot ko kayo dito sa aking Munting Bukid Part 2. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga nauna namin tinanim dito. Ayan, may mga pili kaming tinanim na dito. Ito yung pili. Ayan, maigit isang taon na ito. Ayan pa yung isa. Ayan pa yung isa. Ayan, magtatabas kami dito. Ayan yung isa kong pamangkin. Ayan, nagtatabas. Gamit namin yung grass cutter. Ayan, lilinisan namin ito ngayon. At mamaya makikita nyo, malinis na yung mga saging na yan. Ayun no. Kasama ko si Puki. Ayan. Sinusunog namin yung mga damo. Kahapon kasi nag-grass cutter na kami dito. Ayan, huwag ka maglaro ng apoy, Puki. Ayan no. Nagpapausok kami dito sa aking Munting Bukid Part 2. Ayan, nagpapausok talaga. At syempre, ayan o, kasama ko rin si Papa Mong. Ayan, masipag ito. Tinatanggalan namin ng mga tuyong dahon yung saging. Ayan, sige nga. Tingnan nga natin paano magtanggal ng tuyong saging si Papa Mong. Ayan. Medyo mausok ngayon. Naglalaro ng apoy si Puki. Ito yung mga natanggal na dahon. At mamaya, ayan, ipapakita ko na sa inyo yung kalahatan nito na mga tanim namin saging. Yan, malinis na yan. Ayan, tanghalian na. Isang plangga ng kanin. Ayan, paksiw na native na baboy. Adobong native na baboy. Yan ang ulam namin ngayon, tanghalian. At syempre, dito sa mga taga Bicol, hindi nawawala yung siling labuyo. Ayan, may kasamang suka.
Ayan. Puro nakaubad na, ready to fight na. Kakain na si Puki. Ayan, gutom na yan. Walang almusal eh. Ayan. Walang hoy lang. Pangalawa, si Kati Waldas. Ayaw pumansin, no? Snabero. Mamaya sasayaw yan. Ayan. Ayan, si Basyo. Kahit na. Ito yan, si Jessie. Ayan yung artistang medyo sikat na. Ayan, si Wamos. Nandito kayo sa Bicol, si Wamos. Ayan, kain na. Ayan, upa ka na yan. Ay, what? Dito ako. Ayan. Paano mo sa? Ayan, budol fight daw mag-isa. Kahit pag-isa. Mukhang gutom na nga ito. Gutom na yun. Ayan, kain na. At mamaya, pagkakain, wala nang pahinga, trabaho uli. Bakit sabi ko matulog? Wag na matulog, lugi si boss. Yan, ipagpaumanhin nyo, mga nakaubad, mukhang init na. Gutom na gutom. Gutom na talaga to. Saka may papaya pa. Ayun o, may dessert kaming papaya. Wala ba tayong saging? Mayroon. Ayun, isang buwig na saging. Ililagay mo na nga muna sa buwig na saging. Pakita nga natin dessert natin. Talaga si Buki, yung sa akin, gustong gusto niya talaga. Uy. Saka yung nga kay ate, lagyan nga ng... yung binibigay sa akin ni Manay, gustong gusto mo palagi sa akin. Nakabukod na nga nga. Ayan, ayun o yung saging. Pastilan na sabaw. Ayan, ipakita natin yung aming dessert. Ayan, saging na latundan. Yung katitiba lang yan. Sariwang-sariwa pa. Ayan. Sarap ng kainan namin ngayon. Ayan, at ito na nga. Nakapagtanim na kami ng 50 pieces na grafted na rambutan at natapos na rin naming linisan yung mga saging. Ayan, natanggal na yung mga tuyong dahon. Ayan, ipapasyal ko kayo dito sa aking munting bukid part 2. Ayan, minsan lang makapasyal dito sa aking munting bukid. Sinamantala ko na magtanim ng mga punong halaman dito. Ayan, kasama ko dito kanina si Papa Mong at si Buki. Ayan, nagpapahinga yun. Nakita ko sa taas. Ayan, pupuntahan natin. Ito yung mga tinanim nating rambutan. Ayan, nilalagyan natin yung katawan ng saging para kung sakaling tuloy-tuloy ang init. Ayan, nakakatulong yan. Ayan, nagkakaroon ng parang katas tubig. Ayan, kahit hindi mo diligin, ayan, may laban yung tinanim nating grafted na rambutan. At ito na yung mga saging kanina. Ayan, halos malinis na ngayon. Magic na.
Ayun no, si Papa Mong. Pasyalan natin. Mukhang nakangiti. Ayun, si Papa Mong. Papa Mong, shoutout sa'yo, Papa Mong. Ayan. Ayan, o, pakaway-gaway. Siyempre, ayun, o. May unggoy, naka kulay damit na pula. Si Puki yan, o. Shoutout sa'yo, Puki. Nandun sa taas ng punong bayabas. Juice, Babalos! Ay, Albicolanos. Ayun. Grabe, ayun, o. May punong bayabas dito. Ayan, sarap magpahinga kasi napakasarap ng simoy ng hangin dito. Ayan, pausok-usok parang tikbalang. Sarap ng buhay, ano? Ayan. Ayun, no? Merienda tayo, buko. Sarap ng sabaw. Ayun, no? Nasamid pa. Masarap ba buko? Ang sarap. Sarap ng sabaw. Hindi kaya ubusin eh. Ayan, libre lang yan dito sa aming probinsya. Napakadaming tanim na nyug dito. Ayan, tingnan nga natin. Tingnan nga natin. Tama-tama lang ba? Ayun, no? Katamtaman lang. Yan, merienda namin, buko. Fresh. Buko. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos Mabalos! Isa pa nga! Diyos Mabalos!